Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Ghost06, Riza, at sa mga nag-renew ng warrior badge na sina Tuleg TV, Admin Reo Lixius, at si Admin Jeff Ajinson. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng kapatid ko na si Ate Bujing. Taong 2005. Ugbo, Tondo, Manila. Matapos yung nangyaring yon kay Ate Bujing, pakiramdam niya sa sarili niya, para bang palagi nang merong nakamasid sa kanya sa loob ng bahay nila. Tapos tuwing madaling araw, kusa na din siyang nagigising ng walang dahilan. Well, nagigising naman talaga siya ng madaling araw. Gawa ng namamalengke sila, di ba? Pero yung gising niya kasi, sobrang alanganin. Kahit matulog siya ng mga alas 9 o alas 10 ng gabi, matik, nagigising siya ng mga alauna o alas 2. Ang oras na dapat nagising niya, alas 3 o alas 4 eh. Depende sa araw ng pamamalengke nila. Tapos kapag gigising siya, palagi siyang pawis na pawis, ihing-ihi, tapos uhaw na uhaw. Partida, naka-aircon sila nun. Ayaw naman niyang bumaba kasi may trauma pa din siya dun sa nangyari sa kanya. Minsan kapag hindi na niya kaya, ginigising niya yung pinsan niyang si Ilo. Pero nahihiya siya eh. Di ba, kapalitan niya yon sa pagkakahera. Minsan gabi nang natatapos yun. Tapos late na ding nakakatulog. Si Bel naman, mahirap gisingin. Tulog mantika eh. Gabi-gabing nangyayari kay Ate Bujing yan sa loob ng halos 2 buwan. Medyo nakasanayan na din ang katawan niya yung ganong routine. Ginagawa niya, hindi na siya iinom ng maraming tubig bago matulog para hindi siya maihi. Yung pagkauhaw, madali lang namang tiisin yan eh. Pero yung ihi kasi, masakit. Tapos nagpapalit na lang din siya ng damit kapag pawis na pawis siya. At least nasa kwarto lang siya, di ba? Hanggang isang Sabado ng gabi, merong okasyon sa kanila. Birthday nung tsuhin niya kinabukasan, yung may-ari ng karinderya. Plano nitong magwalwal talaga nung araw na yon kasi hindi sila magtitinda ng linggo. Pahinga naman siya, tsaka birthday niya eh. Halos ilang linggo din kasi silang dire-diretsong nagtitinda. Mga bandang alas 10 o alas 11 ng gabi nung nagligpit sila ng karinderya. Pero habang nagtitinda sila, nag-iinuman na sa loob. Kaya yung iba, may mga tama na, lasing na. Sasalubungin kasi ng tsuhin niya yung birthday nito. Kaya bumabaha talaga ng alak. Masaya nung gabing yun. Maraming tao, halos mapuno yung baba nila. Habang nagkakasiyahan sa baba, napansin ni Ate Bujing na nakaupo lang si Bel sa hagdan. Tapos tumatawa-tawa, para siyang may mga kausap. Nilapitan niya. Nung nakita siya nitong papalapit, bigla itong ngumiti sa kanya. Tapos tinapik-tapik nito yung hagdanan. Parang pinapaupo siya. Ang sabi nito sa kanya, "Tingnan mo yung nakaupo sa likod ng lamesa oh. Si Ud yun. Mabilis yan tumakbo." Napatingin naman si Ate Bujing sa likod ng mesa. Wala naman. Tsaka
Pader na yun eh. Saan uupo yung sinasabi niya? Sa isip-isip ni Ate Bujing, baka may nakikita na naman ito si Bel. Tapos hindi niya nakikita. Dire-diretso pa din si Bel sa pagtuturo ng kung sino-sino sa kusina nila. Para maiba yung topic, ang sabi sa kanya ni Ate Bujing, "Bel, tanong lang, hindi ka ba natatakot sa mga itsura nila?" Sagot sa kanya ni Bel, "Natatakot. Pero kasi yung iba hindi nila alam na nakikita natin sila. Kaya natatakot din sila sa atin kapag nakikita nila tayo." Medyo napaisip si Ate Bujing sa sinabi ni Bel. Dagdag na tanong niya, yung naputol yung sasabihin niya. Iniisip niya kasi kung itutuloy niya ba o kung ano. Tumingin sa kanya si Bel, tapos humawak ito sa kamay niya. Pagbalik ng tingin ni Ate Bujing sa baba, halos kumalas sa katawan niya yung kaluluwa niya dahil sa sobrang takot. Gawa ng nakita niya sa ibaba na napakaraming nilalang ang nakikihalubilo sa kanila. Iba-ibang uri pa. Pero ang pinaka nagpatakbo kay Ate Bujing sa itaas ay yung batang nakayakap doon sa matandang nakaitim na belo na nakita niya noon. Yung bibig nung bata, punong-puno ng tahi. Tapos nanlilisik ang mga mata nito na nakatitig sa kanya. Nagtititili si Ate Bujing habang tumatakbo ito paakyat sa itaas. Lahat ng bisita nila sa baba nagulat kasi ang lakas talaga ng tili niya eh. Nagkulong sa kwarto itong si Ate Bujing. Tapos sumunod sa kanya yung tiyahin niya, si Ilo at si Bel. Tanong nito sa kanya, "Oh, ano nangyari, Jing? Bakit?" Hindi makasagot si Ate Bujing. Iling lang siya ng iling habang nanginginig. Pinainom siya ng tubig ng tiyahin niya para kumalma. Nung ayos na siya, sinabi niya sa tiyahin niya lahat ng nakita niya sa ibaba. Ang sabi lang nito sa kanya, "Ha? Wala yun. O siya, dito na lang muna kayo sa taas magpipinsan ha. Baka magalit yung tiyuhin mo eh. Marami pang bisita sa baba. Sige, baba na muna ako ha." Binili na ng tiyahin niya yung mga anak nito na samahan siya. Nung silang tatlo na lang yung nasa itaas, sinabi niya sa mga pinsan niya na hindi na muna siya bababa. Kung gusto nila, pwede silang sumunod sa mama nila. Baka matulog na lang siya. Ang sabi ng mga ito sa kanya, hindi na sila bababa. Maingay kasi masyado. Kwentuhan na lang sila doon. Ayon kay Bel, nung tumili siya dahil sa sobrang takot tapos nagtatatakbo, marami ding mga nagulat tapos nagtakbuhang mga nilalang na hindi nila nakikita. Tawa ng tawa itong si Bel nung nakita niya yung reaksyon ng mga yun. Lalo na yung mga duwende. Parang nagpuputukan yung mga ulo nun dahil sa sobrang lobo. Lumobo kasi yung ulo nila nung tumili si Ate Bujing. Pero yung matandang babaeng nakabelo, nakatitig lang sa kanya habang hinihimas-himas yung ulo ng bata. Dagdag pa ni Bel, yun lang yung unang beses na nakita niya yung batang yun. Sa tinagal-tagal nilang nakatira sa ugbo, ni minsan, hindi niya nakita yon. Tapos may dalawang lalaki pang pugot na ulo na panay ang hawak sa mga tiyan nila.
Hindi niya alam kung anong klase ng reaksyon yun. Nakahawak lang sila sa tiyan habang sumasandal-sandal sa pader. Habang nagkukwento itong si Bel, yung kapatid niyang si Ilo, tawa ng tawa sa kanya. Ang sabi pa nito, "Uy, Bel, tindi ng imagination mo ha. Kakapanood mo yan ng mga nakakatakot eh." Pero seryoso si Bel, maging si Ate Bujing. Ang sabi ni Ate Bujing kay Ilo, huwag pagtawanan si Bel kasi lahat ng sinasabi niya totoo. Paliwanag ko lang, lihis kasi sa kanila itong si Ilo. Ito yung tipo ng dalaga na mahilig sa mga love story. Hindi siya naniniwala sa mga engkanto, multo, aswang o kung ano pang mga klase ng nilalang. Kaya kahit magkapatid sila ni Bel, hindi sila magkadikit. Hindi pa rin tumitigil si Ilo sa mga sinasabi niya. Kesyo, wala din siyang nararamdaman at nakikita sa bahay nila. Normal na bahay lang yun. Huwag nilang gawa ng kwento. Tsaka, swerte yon sa buhay nila. Kasi ang lakas ng negosyo nila dun eh. Natahimik lang yung dalawa. Kasi may pinupunto naman talaga si Ilo. Ilang minuto silang tumahimik nun. Nagbiro si Ilo. Ang sabi niya, "Oh, may dumaan na angel. Tumahimik tayong lahat eh." Ang sabi sa kanya ni Bel, "Hindi angel yung dumaan. Bata yon. Tsaka, nandito siya." Tumingin si Bel kay Ate Bujing. Tapos lumayo si Ate Bujing kasi hahawakan na naman siya eh. Ang sabi ni Ilo sa kanya, tigilan na yung mga pananakot kasi hindi talaga siya maniniwala. Pansin ni Ate Bujing kay Bel. May sinusundan ito ng tingin sa kwarto nila. Pabalik-balik yung ulo niya eh. Hanggang sa tumigil ito sa pagtingin at nakapunto siya kay Ilo. Nagtititigan silang dalawa. Tapos ang sabi nito sa kanya, "Ano Bel? Problema mo?" Tumayo si Bel, tapos kumuha ng salamin. Ang sabi niya, "Pag tinapat ko yung salamin sa'yo, huwag kang matatakot ha." Ang sabi naman ni Ilo, "Kahit yung salamin pa sa babae ang kunin mo, para kita yung buong katawan ko." Sabay tawa ng malakas. Kinuha ni Bel yung maliit lang na salamin, yung pangmukha lang. Nung itatapat na ni Bel yung salamin sa mukha ni Ilo, nagsalita si Ate Bujing, "Wag na Bel, wag. Hayaan mo na lang si Ilo. Matulog na tayo." Eh ang yabang ni Ilo. Ang sabi niya, "Hindi, sige. Hayaan mo si Bel. Wala naman ako makikita dyan eh. Tsaka, ano ba yung Biglang itinapat ni Bel yung salamin sa mukha ni Ilo. Tapos naputol ito sa pagsasalita. Gawa ng may nakita siyang bata na nakatayo sa tapat ng bintana nila. At yung batang yun, nakatitig sa kanya. Ang malupit pa kay Ilo, talagang tinititigan niya. Kinukumpirma niya kung bata ba talaga yung nakikita niya o dumi lang ng salamin. Kaso lang, bigla itong umupo. Niyakap ang dalawang tuhod niya at nagsimulang umiyak. Doon na napabalikwas si Ilo. Tapos mura ito ng mura. Galit na galit siya sa ginawa ni Bel. Gusto niyang sapakin si Bel dahil sa pagkagulat. Pero naawat naman ito ni Ate Bujing. Maya-maya pa,
tumakbo na pababa itong si Ilo. Iniwan silang dalawa sa taas. Bigla namang natawa si Bel kasi ang pangit ng mukha ni Ilo eh. Yung reaksyon niya talagang takot na takot. Banat pa ni Bel. Ayos lang naman kung hindi maniniwala. Pero yung aasarin mo yung mga naniniwala, hindi yun maganda. Medyo kalmado na lang silang nag-uusap ni Ate Bujing. Hanggang sa tamaan sila ng antok. Kahit maingay pa sa baba, natulog na silang dalawa. Nagising na naman si Ate Bujing ng madaling araw. Pero wala siyang nararamdamang kahit na ano. Wala lang, nagising lang siya. Kaso lang, may tumawag sa kanya sa baba. Boses ng tsuhin niya. Ang sabi, "Jing! Jing! Tulungan mo nga yung tita mo rito. Ibalot niyo yung mga tirang handa." Bumangon si Ate Bujing para bumaba. Nasa hagdanan pa lang siya. Pansin niya na wala nang ilaw sa baba. Sa isip-isip niya, baka sa labas sila umupo. Pagbaba ni Ate Bujing ng hagdanan, napakadilim. Walang tao tapos tahimik. Ang ginawa niya, naglakad siya papunta sa tinutulugan ng mga trabahador. Tulog lahat. Tapos yung gate nila, nakakandado na. Sa isip-isip ni Ate Bujing, "Oh, asan sila? To? Tito?" Walang sumasagot. Bumalik na siya sa loob. Tapos binuksan niya yung ilaw sa kusina. Dilim kasi. Naglakad siya papunta sa ref nila para uminom. Nung mga oras na yon, wala talaga sa isip ni Ate Bujing yung nakita niyang Black Lady. Normal lang siyang kumikilos. Maya-maya pa, habang umiinom siya ng tubig, may narinig siyang bumababa ng hagdanan. Padabog yung pagbaba. Inaabangan niya kung sino. Nakatingin siya sa hagdan. Pero wala. Walang bumababa. Sa isip-isip niya, sino yun? Nung tapos na siya uminom ng tubig, narinig na naman niya yung tsuhin niya na, "Jing? Jing! Tulungan mo nga yung tita mo rito. Ibalot niyo yung mga tirang handa." Ayan na. Dito na kinilabutan si Ate Bujing. Biglang pumasok sa isip niya yung imahe ng Black Lady. Tapos naririnig niya yung tsuhin niya sa likuran niya. Dahang-dahang naglalakad si Ate Bujing papunta sa hagdanan nila para umakyat. Pagkapit na pagkapit niya sa hawakan ng hagdanan, may narinig siya sa likod niya na, "Jing! Jing!" Sobrang sakit ng ulo ni Ate Bujing nung mga oras na yon. Gusto niyang tumakbo paakyat. Pero pakiramdam niya sa hita niya, bibigay na. Kasi nangangatog yung tuhod niya eh. Tapos hindi na siya makagalaw. Bumuelo si Ate Bujing para sumigaw. Nung papasigaw na siya, may nagtakip ng bibig niya. Ramdam na ramdam niya yung lamig ng kamay nun. Tapos amoy kantila. Nagpupumigla siya pero maging sa mga kamay at mga paa niya, may mga nakahawak na rin.
nakikita ni Ate Bujing na para yung mga ugat ng puno. Dahan-dahan siyang pinapaharap nito. Nung nakaharap na siya, nakita na naman niya yung Black Lady. Nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanya habang nagsasalita ng Jing! Jing! Ibinuka nito ang bibig niya. Dahang-dahang lumalapit kay Ate Bujing at sinigawan siya sa tenga ng Jing! Bigla siyang nakaramdam ng kung anumang malamig sa mukha niya. Tapos para siyang nalulunod. Pagmulat niya ng mata niya, lahat ng tao sa bahay nila nakapaikot sa kanya. Tapos bigla siyang niyakap ng tiyahin niya habang umiiyak. Blankong-blanko si Ate Bujing sa mga nangyayari. Gawa ng huling natatandaan niya, nasa baba siya eh. Bakit ganun? Bigla siyang pumitik nung narinig niyang magsalita yung tiyuhin niya ng Jing? Jing! Nagulat si Ate Bujing. Para bang nagkatroma siya? Maya-maya pa, nung kalmado na lahat, kinuwento ng tiyahin niya sa kanya na nagwawala siya. Tapos nananakit. Kinakausap siya pero may ibang sumasagot. Iba din yung boses niya. Parang galit. Bumalik lang siya sa wisyo nung sinabit ng tiyahin niya yung rosary sa katawan niya. Tapos binuhusan siya ng tubig ni Ilo. Matapos ang insidente na yon, nagpaalam na si Ate Bujing sa tiyuhin niya na aalis na lang siya doon. Uuwi na lang siya ng Parañaque sa nanay niya. Baka kasi sa susunod kung ano pang magawa niya eh. Pumayag naman yung tiyuhin niya. At yun ding mismong araw na yon, umalis na siya doon. Nakapagpaalam na siya sa lahat maliban kay Belle. Nung magpapaalam na siya dito, hindi ito tumitingin sa kanya. Tumatango-tango lang. Nung pababa na siya ng hagdan, tinawag siya ni Belle. Ang sabi nito sa kanya, "Mag-iingat ka. May mga sasama na hindi mo gusto." Sa sobrang takot niya, nagmamadali na siyang lumabas ng bahay. At magmula din noon, hindi na ulit umapak pa sa bahay na yon si Ate Bujing. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang kawawa ni Ate Bujing, no? Nakombo siya eh. Hindi ko alam kung bakit siya na yung pinupuntirya ng Black Lady. Ang nakikita ko lang na posibleng dahilan, baka nararamdaman nilang sobrang takot na yon. Kaya madaling sakupin yung pagkatao niya. Ganyan kasi yung mga sobrang lakas na entity. Kung sino yung nakikita nilang mahinang tao, sobrang stress, laging nabubuli, sila yung nilalapitan ng mga yon. Tapos gagamitin nila yung katawan ng tao na yon. Or baka nakikita nila na si Ate Bujing yung makakatulong sa kanila para makatawid. O baka naman meron pang ibang dahilan. Kung may naiisip kayong dahilan, i-comment nyo lang sa baba. Pero hindi pa dyan natitigil yung mga karanasan ni Ate Bujing eh. Meron pa mas matindi. Dito na sa mismong bahay nila sa Parañaque.
Kabilang street lang namin yun. Pero sa ngayon, ito na muna. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.